mapunutulakar kanu abota. Dia kay salungan na ngayang buta amya wapat so ay maana na mabakasan. Sirabu yung lambu abota. Nana mitibayu siran. Na pagkaswang utang buta na di siran din na makaptigranwa. Siran makaptigranwa. Higiralo mela kau swinayan na pagkapigilan suwata do suwatakan nagaganatan ko. Saka mo tumambuhayap manalomalako suwata na usinakunayakan mapipia mga day. Di din makaptigran wang utang buta. So kagani tutulong yakal ang kuntawata mimamanguda. So tingit tanua upamakulumsid na pupangatid sa bupuan. Nalinya ni mapamakailat kinain na do'y nakulay uba kumupakataon sa marandunga ka na ikapat talabakan na rin bangoluakan. Nakatimbalian na pangaruma. Tingin na iyan ay do'y karitang una may tigid man na mapipikir ay na uba mupakabangon sa wala ang kayawatakan naka uba riski wala sa muretaw na adin makadakan. Uwid na dia kara kama petir wati ni karitang ko kawan ako kami kawan naya petir karakan nabi ukla ko ka kana tigen watakan. Nakagiya mana siya kara kami na genap lubak kadin saja kubayan na kamang aruma na aya maana na teru ang kabu kadin awid akal swim betang ka kawadong panatingin adi ketalak pa na ko yung betang ka na awid akalaken dinanan na ina ka he karitang ko. So kaganian na miya pangaruma. Wai ditanong na yun ni kuano kaya likiran kati kaya likiran nanam ulan tanong saya ya kapiyaki na ya kayo ko kuan na silan din piya ka baling si ko ayam anana walera siya si tanong na tiyan orak baling sa walay di kas kanun belagat na so kaganian nariniskin sila na wallah sa muraya tao di tanong di pa makagaanan nakaigi ko riskian sila no wala sa mureta na sa kataw bugo mama. Nasudun so kapag pangalang muta wataian na una diri magumarag abubaya o loks. Piyaga puan. Langwan na ana apo yan na katakap sububaya iyo ku apo iyo. Wana bubaya ka kwata ka sa lakaw din sububaya ka ku apo ka. Nya kay salungan na din kita sa sala suat apo yan. Na singwa na yang kutwa ina iya na ba iya dini pangarakan ay daw apo akan na din ditiyaan. Apo akan na daw pangninta araraw tenakan saka makalaka na makapangaro makamampu raraw tenakan saka apreresa nalo waki makaliw ang kaya miya kamungon nagunya nun agaw ang kaya watayan. Denda taro. Namya no miya katentang solos. Amya katalikod na miya kasungkong pagigaan yan. Nakagigi ko makasundit na miya ko mamambuang kaiyawat ayan. Sumama. Sumyulit mo ko kwarteran. Nakagigi ko mauman yan na kaya darudupa yan na yung tipitiroon na surubas at tanoro na sasayo dan sa kamang anumbal abigis yan. Dago makailan sa sasayo din na kamang ato na malibutan yan. Banda di din pakasingan di banda nakagi ko pagisian yan na di pitero natigin na ato na yung unaw na ya bumitun sina ka tinino sina tigin na pangal kaya na ngay awata Allahu Rabbi ino to ini pangal kaya no na mata niya no ta sa bala ay nao si besina yan nasa balay mata nakaigi ko kuhan na nalatingin ako din natin unawate ako makadati na ba ako buntiyayo natiginan na importante na kanaba miya sakit na kayawata yunadi pamili ka pakawa nga si ina ka yunadi naman ka pakawa ko kinakan ayaw maana napagkababayan ko ina ko na kananan na ko na barawis ako may ito ako napamanak karawakan di natigagyan ko to ba yan naman na buda Udi nga pakawasi inaka nas kami imaw agong kayawata ka. Nagina ni mapasangon. Nasunjok yan na ganyan nung nami alin. Nasiyunguan yan si ina yan. Inuso mga dato. Ban siya na dapat makatoon. Dahil napululubaan ka na maratong saliha. Antun na yan kaya maratong saliha. Bai abila nga tao. Bida sa term, kadua man na naka-term. Bai abila nga tao, nagubai abila nga tao. Tunangan na bai abila nga tao. Nagira subai apakada to sa darudu paian api adi dato. Hoy,
naman na ya. Mabala, aming pruno ba ay naruno pa ka ba dani yung may si Mario. O rin na dani yung may si Conchana. Na di makakit Conchana ba siya to? Hindi ay. At ino po magtudi karuman niya sa Conchana. Naman, tuturugin si karuman niya na, mga mata. Balingano pa siya, tuturugin si Conchana. Tuturugin si Sulutan, nagyuto na da akadato ka. Palabi ko ito na miyaling sumawata. Di gumalok siya nung ano na buling. Di abalingan mo pa siya. Di kaya tuturog mo niya Conchana. Tuturog mo si Mario. Di makriya siya po. Ba Conchana pa siya siningan ta. Di ako hindi. Katino pa na Conchana. Palabi ko ito mo na miyakaliw ka na. Conchana, Mario. Di ito. Nakaisang mapakidaro pa ka. Miya beto ka niya. Miya di ka deto. Nangalala bilang ata. Bilang ataw. Allahu Rabbi. Ape kapakalang ka sa ginawang ka ay pupuro ka, alam panagrar ka, alam panakadato ka, nakagiyat tibulog abin nga tao, napem din yan mabalak, sufkubalakan, na niyo may lagyan ko to, mama, di pa kapra. Allahu Rabbi. Na niyo may lagyan ko to, mama, di pinarag sa walay. Allahu Rabbi. Nalagi na yan kaya pupunod-tulong tanong. Mibuhat sa tunay na kulay. Singwanian si inayan ino inakulay ako na din yan ipagalibutan yan kuran tero di karitang ko ay manap tero na ka na tero ang kadin kaya sumansong benaloks tano na ad na psychology ran kuwatairan katawan niran so ay maanan ang magagedam tano magagedam kuwata karitang ko na tero ang kaad na yan mapipigil ka na iman to na tero ang kadin namun yan nung teruan na sarta miya gaksiyat tinay karitang ko na miya tiya kumumana na nakatawan kami pikirakan na pagawang ko sa kano na miya pikirakan na may kwan na kirata ginawang arakan kada sa ba pa iniawakan kano nakagisya karkad na namin nag-aayamaan napakasibay na kung ka na inshallah na miyak karila din so inaakapya di ka sa kanukuraw asara ikapipi ang ginawa niyo ubasakan ipakabinasar kanu Allahu Rabbi gina naman so inaaguswama basta ikasusuat kaawatay kapipi ang ginawa ka na inauna imbagay niya rakadat ibaratnya na gina sumay tawata o may mamata ko sabay na pwedeng karaw dubabid na amadisigrasya malakab nakagisabab ko bubay akon naku ay bubaya iyan na pwedeng ka karaw na mamasa ko sabay na baka kwa na susakar sada uway naman ito na natiga na karitang ko uway miniyuga inauna di ni manini mo sinaiyan nakaginay ko di maniniman tinay karitang ko karitang ko na upang kadikarawa indulog dia kong indulog na mana nakara ay mana nakakan mana sa kambuat tiga ni mawa doon na miya ina ko lain di nga mana nanitero so kaganyan na daw miya lakaw siran ini dulugyan si inayan mito niyan sambulingan yan inawat-tawat yan nakwalairan Allahu Rabbi naman nang-ekaplok-lokas na kayo kung mapakabaling yan o natina ko na di ka kuwang maumangkuan na bisita ang uska na tiga na uway karitang ko saan man napipi ay ginawa niyo napipid na ginawa ko nasukagan yan na umanpitugo inamakaw mo kinayan nakagyo kumitakap na susaulan na makadudun makasum naming isig na susaragon na makadudun makasum nakagi kumitakap na susaragun na makaisaon makasum nakagi din na kumitakap na miyakat taluragun na din makabisita kinayan miya alin ito naman ino mga deya nasinayan namin tulunod din swini diyan sa miyaloks namin yawi diyan no to akalino ino mga deya suwat akalino adara ka na makapabisita sang kaya miyakat taluragun anto na mga day imaulaw lairan kata disin masuk kagito man sulukas apera lang itian kuwatain na igirabuwa ko na kupikirian na ayaw pa neutral na suluks mga diya mga wataya din makadarakan ay makabisita Allahu Rabbi na kayo kukuhan na miya pikir yung kutwa inaiyan abisita ang kusiran kakasisipatang kumambutigin na ginawa ko alagi duba ay mana na pagawang kusiran sa magaan so kagaan niya manini mo ang kutaloks
Biya gara-gara kira mi puku kira ni sumo. Nakaya ko mako kada lamai na miyaw man yan at tulo kataw amang awata. Dua kataw abugo mama sa kataw ayam ana na buburaga. Ha? Nami kilala niya so malaon tigyan na urak. Ketanudan akong ka, aduh tingin si ina, aduh nagitubos so kakaon. Tinaurang handangan na mga wata, tinaina mga ariakan, ana pa din di magumarag swaya maana nabubayan. Aduh tingin na miyak talubos so mga apuakan, miyak talubos at tingin so mga apuakan na pungburo ka na. Si Korus na ginawa, nakialiwag man ni miyak kamungot. Nagunyanok man nakipangagawa na sarata di itero hinuwa pitero ka adigas isu katayak man na pangangalakan na kayo niya mga wata ini Allahu Rabbi nagumambumakali ang kaya wata iyan nagunyanong teruah hinuwa de kurakadin ng bisita sa miya katalorago na kapimbubakan kaang kaming kadin di pagkahilay piteruah ka nakapan na di kasi di pasunga sa kang ipasumura ka nakurakadin sa kaya maana angkar kami di pakaso balin ka Allahu Rabbi inaonat tumiyalikon sina yan ayam ana mikro mga nila puso yan lagi nun humingi ng langit apakaysa niya na ginawa niyan ay no ginawa ko anto na mga day imiyasyon akan ako mga watakan inawa ko yan na yung kararangit tidak katawang ko amiyasyon akong kira naunaptali ko nila naplalakaw Allahu Rabbi now suman sa panugangan mga ripno Allah na miya kasimpikan o salok sa si darudupa ka iya pembelo ya inaka agwa maka na si panugangan ka saka mambuwa mamakasan na yung mambuwa pembelo ya inaka na si ina darudupa ka ba iya guswama yan sadin kau nikin dulu na sa mapia ko ayaw maana nambun aloks ka nagyutun nikin dulu na anak ako panugangan ka daw na nga emiyato niya kaya niya lapis na miyaning ayang ko tolokos kwalay niyan na kagin ko mga sunod na makoto na kong pagigan niyan na idos mga watakan anto na man ay yutubunin ipki ko na kaya anto na man ay iraragin tirarakan na inuwa ko ilan utong pumugawa nakagin ko mga pinapulugaw inamya katanod ayang kunta sa katama guto watayan daw so ina ako layakan so ina ka na miya pamasukakan ay daw at tingin wan ako niyan ubi ako niyan karila ay taro sa mga korot na yan mo tingong ta na doon pa ino ka na yinasungaw kina namamanti at tingin na bago nga ako ni awat ka makapulagtin na miya katanod nagunya na kay pantakasi na yan nakagi ko makwalay niyan na ido na pagpagtuan na karapa-rapa suwalay niya wala pa ta naptaluan niya doon inakulayakan nakatayaman suwat akawang pusukat yaw matangkam yakaw makoy nakulay jadi napakasumbagay nakulay likaan yan Nami ani disunang kong pagigaan yan inakulayakan nakataya ko anda ka dan napakasabag ginawa niyan anamele niya na surat kuntaan biyatian ay do surat apong kinayan watakan katawang ko aayam ana na tundog na kong kapakauman ko disurat ako kamay ko na di akong kakaumaan na anto na yung gulaulaan ka na surat at talo aon niya surat agyang kuta inayan tunay baganay aon niya surat inayan hey ikaritang ko atawa na kamaris akong pangarumaka hey ikaritang ko adin naman na katalakapi ko tamo ka kaimbitang ka hey karitang ko na pengino na
ko ikasilbisyuanakan ini pangangkatakan ay karitang ko pantagabuko babayakay karitang ko ada na matatarutob so ikapipiya ginawang kay karitang ko doon na sudan so kabat yaw ni watayan na mura ng suluyan ay doon so inakat na biara sa ibas si sakwaya maadana penubakos na marandukakan inauna biya tiyaman so ikadua surat hey ikaritang ko ay panganin ko rakay ikaritang ko yang kanan mana sa malabatang kanap pagalagain ka kami akay sa lungalas inuita ka sa kasa doktor apiter wakang ko doktor ang kanan sa malabatang kay karitang ko na binasamat Pero ako doktor, ako ang kausus sa balabat ako, nakataguang ka, kumatay ikaritanakan. Ikaw anak ko, lamay ka mabakalalas, suniin upang kay nairo. Karita ko, layapani ko na ka, napagalagay ka, sumatay ina ka. Kapalapan na kaadala pagkilala na ka kung ang lutain na kulay ka nadin na ka din na kaguro ka din mo tantang din na gumuro kayang kuta sa katawa mama ay daw inaakad ap kakapitan niya susaban abatan niya ay daw inakulay akad nakunya nakibati asya katlo surat ano na ba niya gumarga kapangguro kya dan dia mabati na pengguru okit. Hei karitangku, yang kutumana kaya pangataling umakurakano, naranon nagugugaw nagukadali. Hei karitangku, kaya sipatang ko ang ginawa ko, adi bumati malanggay ng ganatang ko sa kano. Nakataling umakurakano kapamanga niya kurakano sarila ubad na nakatalakapi kukyang babawat akurakano narinaan yurakan ay karitang ko ikaritang ko na ayam yaw makurakano na bakunyo na nilipadarumag ito bakunyo na napiabugaw kapia kabaling ako niyo ay pagay siya ka kung ginawa ko anto na ay biyasal akan kung mga ikaritanakan ay no karitang ko din kada nararata ginawang kakakarinila ang kada ni inakulay ka na suminsok niya basa na nilubat niya na di mga pelito inakad andakadan namiya kaniyo ay antay mataw kinakulay na sumiyag na sa katawa mama ay nang karimay na si ina di na sumipalin siya tinod yan nga ng pag-isin kaya anami ay tinaulag na miyawapat. Allahu Rabbi. Miyaw mami, ayap ituruyan nararabiyan na kagagitararab ay ni patay inaka.